Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ng mga kaganapan sa politika ngayong maghapon, araw ng Martes, September 26, 2023. Ako si Mitch Lim. Magandang gabi sa iyo, partner Jigo. Magandang gabi, partner Mitch. At syempre sa ating mga taga-subaybay worldwide, mahaba-habang kwentuhan na naman ito. Kaya patuloy lang po kayong tumutok. Ako naman po, si Jigo Postolero. Narito muna ang ating mga politiko headlines ngayong gabi. Senator Amy Marcos nakirally at nakiisa sa panawagang pababain sa pwesto ang dalawang miyembro ng gabinete bungsod ng rice tariffication issue. Hepe naman ang Office of Transportation Security na si Mau Aplasca nagsumite na ng kanyang courtesy resignation alinsunod sa apela ni Romualdez. At Department of Health Secretary Teodoro Herbosa hindi pa rin lusot sa mapang-usig na komite ng Commission on Appointment. At para sa ating Politi-Who of the Day, The WHO, ang mambabatas na ipinagbabawal raw ang overtime sa kanyang mga empleyado. Sa ating politiko snitch, actor turned politiko na si Senator Robin Hood Binoy Padilla pinagpiestahan sa social media dahil sa wardrobe malfunction sa live selling ni Mrs. Sa detalye ng mga balita, nakiisa si Senadora Amy Marcos sa panawagan ng mga grupo ng magsasaka upang sibakin sina Finance Secretary Benjamin Diokno at NEDA Secretary Arsenio Balisacan kaugnay sa panukalang bawasan ang taripa sa rice imports. May report si Raymond Tinaza. Nakisa si Senadora Amy Marcos sa mga realista sa harapan ng Department of Finance na nanawagan para sa pagbibitiw ni Finance Secretary Benjamin Diokno at National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa gitna ng planong pagbawas o pag-alis ng taripa sa imported na bigas. Sinabi ni Senator Amy, nakisuporta siya sa mga aniyay barkadang magsasaka at mangingisdang galing ng Northern Luzon at maging mula sa Central at Southern Luzon. Ayon kay Amy, makaasa ang mga magsaka na maging ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay ayaw sa pagbaba ng taripa sa rice import. Katulong sa kanila. Total, hindi papayag si Bongbong dito. Sigurado ko dyan dahil lagot tayo sa tatay ko. Talaga naman, sigurado ko dyan. Para sa aking ama, ang bigas ay talagang hindi lamang pagkain. Para sa kanya, pagkatao, unang-una. Pagkatao, pagkat walang dignidad ang kumakalaman dyan. Ikalawa, pagmamahal. Dahil ang pagiging Kristiyano ay manggagaling sa pagmamahal sa kapwa na pinapakain. Inihayag ng senadora na mumultuhin sila ng kanilang ama na si dating Pangulong Marcos Sr. kung papayagan ito dahil para sa kanilang ama, ang bigas ay talagang hindi lamang pagkain, kundi ito ay pagkatao, pagmamahal at kalayaan. Samantala, mariing kinukontra rin ni Senator Amy ang anumang importasyon ng bigas sa panahon ng anihan. Iginiit ng senadora na malaki kasi ang kita sa importasyon kaya pinipilit ito ng mga tiwaling opisyal at importers kahit pa labis na kawawa nito ang mga magsasaka. Kongreso, bukas. Kapag natapos ang Kongreso at tagsara yung Senado, ang nakakatakot dyan, palulusutin itong reduction o di kaya zero tariff na importasyon. Sa kasagsagan ng anihan, sobra naman sila. Nag-aani na ang lahat. Magsisimula na ang halos lahat ng bukid. At
Kasagsagan niyan sa katapusan ngayon, itong linggo na to, at ang buong Oktubre. Ba't naman sila mag-i-import ngayon? Pambihira naman. Ako, si Raymond Tinasa, para sa Kwentong Politiko. Nagsumiti na ng courtesy resignation si Office for Transportation Security Administrator Mau Aplasca. Kasunod yan ang mainit na issue na nakawan sa Ninoy Aquino International Airport kamakailan. Ayon kay Aplasca, handa siyang magsakripisyo upang hindi harangin ni House Speaker Martin Romualdez ang 2024 budget ng OTS at Department of Transportation. Pero gate ng opisyal, wala siyang ginawang masama, kundi ang linisin ang hanay ng mga korap na opisyal. Dapat nga aniya ang mga korap na ito ang magbitiw sa pwesto. Hindi naman nakalusot ang ad interim appointment kay Teodoro Herbosa bilang Health Secretary at posibleng i-reappoint na lamang ito bunsod ng nalalapit na break session ng Kongreso na kumakatawan sa Commission of Appointments. Nagbabalik si Raymond Tinaza. Nabigong makumpirma ng makapangyarihang Commission on Appointment ang ad interim appointment ni Health Secretary Teodoro Ted Herbosa matapos nakapusin sa oras sa pagsalang sa CA. Sa naturang pagharap ni Herbosa sa CA, maraming mga miyembro ng komisyon ang pumila para magtanong sa kalihim. Dahil nga sa kakulangan ng oras, sinuspinde ng komisyon ang deliberasyon at malabo nang magsagawa ng pagdinig bukas dahil sa abala sa budget hearing ang mga miyembro ng CA. Natakda naman na mag-recess ng sesyon ang Kongreso bukas, araw ng Miyerkules, September 27 at matapos ang regular session sa araw ng Sabado, September 30. Kaugnay nito sinabi ni Senator Christopher Bongo at Congressman Ray Luis Villaferte na kailangang i-reappoint ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Herbosa bilang kalihim ng DOH para tuloy-tuloy na makagimpanan ang kanyang tungkulin. Sakaling ma-reappoint ng Pangulo sa pagbabalik ng sesyon, muling isasalang si Herbosa sa Commission on Appointment para magpatuloy ang pagtanong ng mga miyembro nito. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Ibinahagi ni Albay Representative Edsel Lagman ang liham ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na nanghihingi ito ng dagdag ng 403 million pesos na pondo para sa iba't ibang dahilan. Kabilang na rito ang confidential fund. Nakapaloob dito na humiling ang OVP ng 250 million pesos na confidential fund pero kalaunan ay 125 million pesos lamang ang iginawad kay Duterte at nabunyag na ginastos lamang ito sa loob ng 11 araw. Kaugnay nito, tila nahihiwagaan si Senadora Risa Ontiveros sa mahikang ginamit ng OVP para gastahin ang napakalaking halaga sa loob ng konting panahon. Para kay Ontiveros, isa itong pagpapalapastangan sa kaban ng bayan na ginawang credit card. Hindi man lang umabot sa 2 linggo. What can VP Sara show for it? Nag-mass hiring ba ang OVP ng libo-libong informant sa loob ng 11 araw? Nagpatayo ba sila ng daan-daang safe house sa loob lamang ng 11 araw? Babalik tayo sa paulit-ulit na tanong. Saan nyo dinala ang pera? Naghihintay ng resibo ang buong Pilipinas. Sa iba pang balita, nanawagan si dating House Speaker at Davao del Norte Representative na si Pantaleon Alvarez na ilipat ang confidential fund ng Office of the Vice President papunta sa karapat-dapat na security agencies. Ayon kay Alvarez, dapat ilipat na lamang ang 500 million pesos na proposed CIF ng OVP sa National Security Council. Punto ng kongresista, hindi naman gagamitin sa security reasons ang pondo
na ilalaan sa libreng bud ride, tree planting at iba pang inisyatiba. Dagdag pa ni Alvarez, nagawa namang manaig ng pamahalaan sa mga terorista ang grupo ng hindi naglalagak ng confidential fund sa OVP at Department of Education. Nagdeklara ng all-out war si Pangulong Bongbong Marcos sa mga nasa likod ng agricultural smuggling sa bansa. Sa kwento, nariyan si Eileen Taliping. Desidido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na buwagin ang mga sindikato na responsable sa smuggling ng bigas sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ginawang pamamahagi ng bigas sa San Andres, Manila nitong Martes ng umaga, sinabi ng Pangulo na kanyang pakikilusin ang buong pwersa ng gobyerno upang matuldukan na ang talamak na smuggling ng bigas. Hindi anya titigil ang kanyang gobyerno hanggang sa mabuwag ang smugglers at hoarders na nagpapahirap sa mga Pilipino. Kaya inaatasan ko ang lahat ng mga opisyal, mga otoridad at mga ahensya na higpitan ng husto ang papatupad ng pulisiya at batas hinggil sa issue ng bigas. Nagbabala ang presidente sa mga smuggler at hoarder na mahigpit na babantayan ang pagpasok ng bigas sa bansa. Magsisilbing babalaan niya sa mga smuggler ang ginagawang pamamahagi ngayon ng bigas sa mga mahirap mula sa mga kontrabando ng mga ito na nakumpiska ng gobyerno. Binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na walang puwang sa kanyang administrasyon ang mga smuggler, hoarder at mga mapang-abuso at mapagsamantala sa bansa. Batid ng presidente na hindi madali ang paghabol at pagbuwag sa mga sindikato ng bigas, pero desidido ito na wakasan na ang pagsasamantala ng mga ito. Alam ko pong magiging mahirap ang labang ito dahil matagal na silang namamayapag sa kalakaran. Ngunit desidido po ako na ang buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga illegal na operasyong ito. Ako si Eileen Talibing para sa Kwentong Politiko. Ilang araw bago ang session break ng 19th Congress, inaprubahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang ilang panukalang batas na bahagi ng priority bills ng Marcos Jr. administration. Muling nagbabalik si Raymond Tinaza. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang ilang mahalagang panukalang batas bago magsara ang sesyon ng Senado ngayong linggo. Kabilang dito ang panukala ni Senator Sherwin Gatchalian na magpapabilis sa pagkakaroon ng pagkataon ang migrant workers at senior citizens na mag-renew ng kanilang mga pasaporte sa magitan ng Senate Bill 2001 o ang New Philippine Passport Act. Binigyan din ni Gatchalian na isa sa mga prioridad na batas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukala na nagbibigay ng otorisasyon sa Department of Foreign Affairs na payagan ang mga senior citizen at migrant workers na mag-renew ng kanilang mga passport sa pamamagitan ng virtual na pamamaraan at hindi na kailangang pumunta pa sa anumang consular affairs office. Samantala, lumusot na rin sa pinal at ikatlong pagbasa ng Senado ang panukalang batas na mas mapadali ang pagbabayad ng buwis sa bansa at magpapalakas sa karapatan ng mga taxpayers. Isa rin sa pabasa na kung saan walang kumontra at walang nag-abstain na senador ang panukalang Public-Private Partnership Act o Senate Bill 2233. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko. Hindi rin nagpatalo ang Kamara sa pagpasa ng mga panukalang batas. Ito ay matapos aprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill number 8969 o Proposed Military and Uniformed Personnel Pension System Act. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez na siya ring principal author ng panukala, sumasalamin ang proposed measure hindi lang sa pagsusulong ng gobyerno sa kapakanan ng MUP, maliban naman dyan, lusot na rin sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang House Bill number 9284 na nagtatakda ng mas mahigpit na parusa laban sa agricultural economic sabotage sa bansa. Ani Romualdez, nais na nilang matuldukan ang iba't ibang iligal na aktibidad sa sektor ng agrikultura at bahagi ito ng kanilang mga hakbang para dyan.
kinwestiyon ni Senator Raffy Tulfo ang presensya ng mga VIP lounge sa ating mga pariparan. Ayon kay Tulfo, dapat i-convert na lamang ito bilang hub para sa mga overseas Filipino worker. Hirit pa ng senador, hindi naman kailangan ng mga mabuhay lounge kasi kaya naman ng mga VIP na dumating ng late sa kanilang flight dahil minsan sila pa ang iniintay ng eroplano. Habang ang ating mga OFWs ay pumupunta ng maaga, tapos madidelay ang flight at kung minsan ay walang matinong lugar na mauupuan. Pinaaapura na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Senado ang pagpasa sa panukalang batas na naglalayong lumikha ng Magna Carta para sa mga Pilipinong seaman. Ginawa ang hakbang na ito ng Pangulo matapos na rin ang banta ng European Union na ipinagbabawal ang pagkuha ng mga marinong Pinoy hanggat hindi sumusunod ang Pilipinas sa kanilang pamantayan. Ayon kay Marcos, ginagarantiya ng panukalang ito na tutugunan ang sinasabing kahinaan sa pagsasanay at edukasyon ng mga Pilipinong marino. Matatanda ang hinihikayat ng Europe ang gobyerno ng Pilipinas na tumalima sa Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers Convention o STCW, kung saan nagbabala pa itong hindi kikilalanin ng mga sertifikasyon na ibinigay sa mga seafarers kung hindi aaksyonan ang usapin. Sa aming pagbabalik, Alliance of Concerned Teachers, ipinapatigil sa DepEd ang inilunsad nilang K-10 matatag curriculum na anilay premature at experimental lang ulit ng ahensya. Habang Tayabas Quezon Mayor Lovely Reynoso Potionzo pasimuno ng diet journey ng mga XL size ng mga kababayan. Pero sa ngayon, heto muna ang ating mga politiko highlights. Last Saturday, nagsimula sila na magbigay ng tulong sa ating mga retailer at parang nagkaroon naman ng effect na yung iba na ayaw magtinda muna ng kanilang bigas ay dahan-dahan lumalabas na dahil nakakasiguro sila na kahit papano meron silang matatanggap para kapalit dun sa kung malulugi sila dahil sa pagbili nila ng mataas na presyo at saka sa pabili nila sa ilalim ng price cap na ginawa natin. Pag may sinabi akong sagot dyan, yung presyo susunod dyan. Lahat yan, sasabihin ko, pag sinabi ko na whatever, mag-a-adjust lahat. Kaya hindi magiging effective yung price cap. So, tingnan na lang natin kung Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, ipinatawag ng National Privacy Commission
ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth matapos salakayin ng kanilang website ng mga hacker. Ayon sa NPC, itinakda ang investigasyon sa September 28 upang mabigyan ng oras na ma-report ang data breach. Una nang kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology na sinalakay ng ransomware group na Medusa ng PhilHealth website kung saan humihingi ito ng 17 million pesos para ma-unlock ang website. Tiniyak naman ng PhilHealth na hindi napasok ang datos ng mga Pilipino sa nasabing website. Positibo naman ang naging pagtanggap ng mga mag-aaral, guro at paaralan ng bagong K-10 matatag curriculum ng Department of Education. Ayon kay DepEd spokesperson Undersecretary Michael Poa, nakapaghanda ang mga gurong lumahok sa pilot run matapos sumailalim sa training. Sa kabila ng magandang tugon mula sa gobyerno, nananawagan naman ang Alliance of Concerned Teachers na itigil umano ang premature at experimental na pagpapatupad ng programa. Ayon sa grupo, rebranding lamang ng Enhanced Basic Education Curriculum ang matatag program kung saan nagsisilbing guinea pigs ang mga estudyante. Sa halip aniya na magpatupad ng bagong curriculum, dapat magsagawa ng evidence-based nationwide learnings assessment ang DepEd upang malaman kung gaano kalawak ang naging learning loss na dinulot ng 2 taong lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Una nang tiniyak ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na layon lang ng pilot testing na magawan ng paraan ang madidiskubring hamon sa matatag na curriculum upang maging maayos ang pagkapatupad nito sa susunod na taon. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Para sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon, simulan natin yan sa Central Luzon. Aminado ang alkalde ng bayan ng Masinloc, Zambales na si Mayor Arsenia Lima na mas malaking bagay kung makakabalik pa sa Bajo de Masinloc ang ating mga kababayang mangingisda. Pero sa ngayon, anya, inabisuhan muna nila ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa Bajo de Masinloc dahil na rin sa mga nagbabantay o umiikot doon ng mga Chinese vessel. Ayon kay Mayor Lim, mahirap kasing isugal ang buhay ng tao pero kung titiyakin naman at paninindigan ng Philippine Coast Guard ang kaligtasan ng mga mangingisda, mas okay anya ito lalo na't paraan din ito para ipakita sa mga Chinese na sa Pilipinas ang naturang teritoryo. Tiniyak rin ni Lim na patuloy ang pamamahagi nila ng tulong sa mga mangingisda. At sa ngayon anya, maayos pa naman silang nakapaghanap buhay sa tulong na rin ng mahigpit na pagbabantay ng PCG at mga maritime police. Tumungo naman tayo sa iba pang bahagi ng Central Luzon, opisyal nang napunan ang nabakanting pwesto ng namayapang konsehal ng Porac, Pampanga na si Councilor Regine Clarete. Yan ay matapos manumpa sa serbisyo ang kapatid niyang si Myla Clarete. Mismong si Pampanga Governor Dennis Pineda ang nanguna sa nasabing oath-taking kung saan present rin sa event sina Porac Mayor Jean Capil, Vice Mayor Francis Tamayo at iba pang miyembro ng Sangguniang Bayan. Ayon sa bagong opisyal, maituturing niyang malaking hamon ang kanyang bagong tungkulin sa bayan. Gayunpaman, ipinangako ni Konsehala Myla na ipagpapatuloy niya ng maayos ang naiwang proyekto at legasiya ng kanyang kapatid na nakatuon sa pangangasiwa ng edukasyon ng kabataan at kooperatiba ng mga mamamayan ng Porac. Samantala sa South Luzon, naging pasimuno naman ng malusog na komunidad ang mayora ng Tayabas, Quezon na si Lovely Reynoso Pochonso. Yan ay sa tulong ng pinakabagong proyekto nilang Tayabas Extra Love Club o samahan ng mga taga-Tayabas na may extra kilos sa kanilang timbang. Sa pamamagitan anya ng programa, mas inengganyo pa ng Tayabas LGU ang mga residente na magpapayat at pahalagahan o pangalagaan ang kanilang katawan.
Ayon kay Mayora Pochonso, ang pagiging miyembro ng Tayabas XL Club ay may kaakibat na benepisyo gaya na lamang ng access sa mga information and education program, libreng Zumba, discount sa mga kapartner na gym at fitness center, at maaari din silang sumali sa Biggest Loser Challenge sa 2025. Tinalakay naman sa launching ng programa ang mga usapin tungkol sa obesity, proper nutrition, weight management at maging ang weight loss. At sa Visayas, binigyan na ng go signal ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang hiling ng Bacolod City Government na kanilang magamit ang property ng Kapitolyo para yan sa aktibidad ng Mascara Festival sa susunod na buwan. Sa liham na ibinigay ni Bacolod City Mayor Alvi Benitez kay Governor Lacson, hiniling niya na magamit nila ng libre ang Paglayom Sports Complex para sa Mascara Arena Competition at closing ceremony sa October 22. Bukod dyan, ni-request din niya na gamitin ang dalawang kalsadang nakapalibot sa Capitolio Complex mula October 19 hanggang 22 para naman sa Lacson Tourism Strip. Masaya ring ibinalita ni Mayor Benitez na inaasahang dadalo sa event ngayong taon sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Lisa Araneta Marcos. Habang sa Metro Manila, ibinida ni Mandaluyong Representative Neptali Gonzales ang bagong hepe ng lungsod na si Colonel Mary Grace Madayag. Pagmamalaki ni Gonzales, gumawa raw ng kasaysayan si Colonel Madayag dahil siyaan niya ang kauna-unang babaeng hepe ng Mandaluyong City. Di lang dyan, dahil talaga namang maipagmamalaki rin umano ang kanyang achievement, lalo't isa siya sa highly decorated officers ng Philippine National Police. Masayang-masaya si Gonzales na kasama na ngayon ng kanyang opisina si Madayag sa pagsisilbi sa mga residente ng Mandaluyong. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidahu at makichika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si Partner Gigo sa aming pagbabalik. Heto na naman tayo sa ating Politiwu. Kaya naman i-ready na ang mga tenga. At ang dahon natin ngayong gabi ay ang Lady Solon na bagamat kilalang mayaman, kuripot naman daw sa mga benepisyo ng kanyang mga trabahador. Lalo na sa overtime. At ayon sa ating scooper, hindi nakakapagtakang yumaman ng gusto si subject. Paano naman kasi mistulang allergic ito sa mga OT credits ng mga trabahante? Kumbaga sa favorite word ng mga worker, OTY na lang ang lahat. Kahit lumagpas ka sa 8 oras ng trabaho, walang kahit anong benepisyo o sukli dito. Bukod nga sa kuripot, kilalang talakera rin daw itong ating bidang politiko na kung manermon, akala mo'y kakainin ka ng buhay. Lalo't sa sobrang talas na mga salitang ibinubuga nito sa kanyang kaharap. Wala nga raw sinasanto itong si subject sa pagiging terror lady boss.
maging ang mga matataas na professional worker agad pinasisibak kung tumaliwas o nagreklamo sa kanyang mga gusto. Kaya nga ang mga empleyado walang choice kundi maging sunod-sunuran. Ang pinaka-classic nga raw sa pakulo ni Madam ay ang mala-color coding uniform sa kumpanya. Abay, akalain nyo ba naman na iban o ipagbawal ang kulay na pink na damit? Swerte na nga lang ng mga ibang empleyado kung suspension lang ang parusa dahil sabi ko nga, madalas ay sinisibak na agad ang mga kumakaliwa sa pakulo ng mambabatas. Clue! Ang Lady Solon na kuripot sa benepisyo ay masipag at matyaga pero sa paninermon ng mga empleyado. Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Kaya naman, halika at pasadahan natin ang ilan sa mga personal na mga ganap ng mga politikos this Tuesday. Kasabay ng pagsuporta ni Senador Amy Marcos sa mga rallyista sa harap ng Department of Finance na kanyang tinawag ng mga kaibigan at kasamahang magsasaka. Tinapay at tubig naman ang baon ng senadora para ipamigay sa nasabing mga grupo. Ayon kay Senator Amy, dahil maharaw ang bigas, tinapay naman raw muna ang treats niya sa mga tinawag niyang mga kabarkadang magsasaka. At tulad ng mga farmers, nakibilad rin sa inita ng senadora, suot ang kanyang salakot habang pinamumudmod ang panglaman tiyan sa mga rallyista. Ayon sa babaeng Marcos, sasamahan niya ang barkada niyang mga magsasaka para iparating sa pamahalaan ang pagtutol sa panukalang pag-alis ng taripa sa mga imported rice. Pasabog naman ng mala Hollywood Rat Pack style na birthday/showbiz anniversary show ni Senator Bong Revilla kagabi sa isang hotel sa Metro Manila, kung saan dumagsa rito ang malalaking pangalan sa showbiz at politiko. Suot ang white and black motif tuxedo, inangkin ng actor politiko ang center stage. Naga mga ala Frank Sinatra ito at kinanta ang I've Got You Under Skin. Mistulang pinayanig ni Revilla ang venue sa kanyang classic style of singing. Nabatid na ang nasabing party ay parehong selebrasyon ng ika-51 kaarawan niya na itinaon rin sa ika-50 taong anibersaryo nito sa industriya ng showbiz. Samantala, may pa-special shoutout naman si Pangulong Bongbong Marcos sa birthday boy na si Senator Revilla, kung saan masayang ibinunyag ng Pangulo ang umano'y pagturing niya sa mambabatas bilang his steadfast friend at matatag na kaalyado sa politika. Pinasalamatan rin niya si Revilla sa ilang taong pinagsamahan nila at suporta nito sa administrasyon. At kasabay nga nito, pinangako rin ni Revilla ang aniyay patuloy niyang pag-agapay kay PBBM sa pagsiserbisyo sa mga Pilipino. Speaking of birthday, naging extended naman ang birthday celebration ng isang Bicol politiko na si Calapan Councilor Rona Leancion dahil sa pasabog rin na birthday surprise sa kanya ng mga provincial board member niya.
Sa post ni Conciliacion, ipinakita nito ang mini salo-salo ng mga kalaban politiko sa kanyang opisina. Talaga namang very sweet ang effort ng mga kapwa niya opisyal na bukod sa flowers and cake, A for effort rin ang pang-transfer ng kanyang office into a party venue na nilagyan pa ng mga floating balloons at birthday decors. Ika ni Leachon, words are not enough para ipakita o sabihin kung gaano siya ka-thankful sa tinawag niyang family. Habang si Senator Loren Legarda, paspas na para bang never takes any break sa kanilang advokasya na ipakilala sa publiko ang mayamang sining at kultura ng Pilipinas. Dahil after his weekdays work sa gobyerno, aba, muli namang sumalang ang broadcaster turned politiko sa harap ng camera at spotlight para i-shoot ang latest episode ng kanyang programang Dayaw, kung saan siya ang mismong brainchild at host nito. Sa kanyang Facebook page, ipinasilip ni Legarda ang behind the scene ng kanilang filming set sa National Museum of the Philippines. Tampok ang mundo ng mga Pilipinong katutubo. Suot ang traditional fabric ng mga eyepiece, mababatid sa kilos at projection ni Legarda ang pagiging proud Filipino nito habang ibinubuhos pa sa nasabing programa ang mga impormasyon at kaalaman na dapat malaman umano ng kabataan. Ika pa ni Legarda na maging siya ay isa ring lifelong learner sa malawak na tradisyon at kulturang Pilipino. Samantala, mistulang nabulabog naman ng social media community dahil sa kamakailang wardrobe malfunction ng aktor turned politiko na si Senator Robin Padilla nang umeksena ito sa live episode ng misis niyang si Mariel Rodriguez Padilla. Sa short video clip na ibinahagi ng ex-user na si Duma Sadboy, kitang-kita ang aksidenteng paglitaw ng private part ni Padilla noong tumawad ito sa harap ng kamera na parang may inabot sa sahig. Talagang hindi inaasahan ang nangyari dahil sa unang bahagi ng video, makikita pang tila ibinida ni Binoy sa audience ang inaalog niyang barley juice. Tanging t-shirt at open chest black tracksuit lang rin kasi ang suot ng mambabata sa nasabing FB Live. Dahil sa insidente, hindi maiwasan ng online netizen ang pagpiestahan si Padilla. Matatandaan na minsan nang nabanggit ng mga mag-asawang Padilla sa publiko na ugali na ni Binoy ang hindi pagsusuot ng underwear sa tuwing nasa bahay lamang ito, na kanya raw namang namana sa kanilang ninuno. Grabe yun, partner, no? Nag-shake lang sa ng juice, tapos biglang, iyon na nga. Hindi, pero minsan kasi sa comfort of your home, di ba? Hindi mo rin naiisip na yung live, ang daming nakakapanood talaga doon. As in, sobrang dami. Di ba? Tama ka doon, Sir Jigo. Ayan. Ano ibigay mong tip sa gano'n, kung sakali? Naku, parang hindi ko alam kung ano yung gagawin ko pagka gano'n. Ikaw ba meron? Ano Wala. mo? O siguro ako. 3 balot. Ganyan. Balot, ang dami nun. Ayan. Ayan. At bago yan,
nais lang namin batiin si Direk Dandy Eloriaga ng happy birthday! Kung nasan ka man, sana masaya ka. Yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako si Mitch Lim. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita na tayo bukas alas 8 pa rin ng gabi para sa mga kwentong politiko. Muli, magandang gabi.